Ginkatingala ni Senator Risa Hontiveros kung nga ginhatagan sang 70,000 pesos nga kantidad si Mary Grace Piatos para sa mga bulong o kon medisina. Kasunod ini sang paglutaw sa ngalan ni Piatos sa isa ka acknowledgement receipt sang Office of the Vice President. Suno kay Commission on Audit, former State Auditor, Attorney Roderick Wamil nga nagaserbe prosecution witness. Una man ini nga tion nga bulong ang ginaobra nga pangbayad sa baylo sang impormasyon sa idalom sang evaluation sang ahensya. Ginpakigbahin man ni Wamil nga wala man na investigaran sang COA-ICFAO ang kondisyon o kunang nga identidad sang nasambit nga recipient. And ayon po dito, si Mary Grace Piatos, ayon sa isang acknowledgement receipt, si Mary Grace Piatos ay nakatanggap ng 70,000 pesos worth ng gamot bilang pabuya. Ano po ba yung sakit niya? Hindi ko po malalaman since wala naman po doon sa document po na sinamit. Kindly wind up. Will do, Mr. Presiding Officer. Pero may paraan po ba ang ICFAO malaman kung ano yung sakit niya? Kasi binayaran natin ito eh. Pwede po namin tanungin, Your Honor. Pero since document-based po kami, kung ano lang po yung nasa document, yun lang po yung malalaman namin. Document-based pero pwede niyong tanungin. Yes po. Okay, kapag may mga di normal na pangyayaring ganito. Yes po. Allowed po kami under 6.2.3.7 of the Joint Circular.